Magandang gabi uli. I just finished Tagalog Phrases 7 and you can find the link below or just click the suggested video sa taas. And now, let's make another video. Let's have parting phrases or farewell phrases. Let's have 10. Let's start. First one. Mamimiss kita. Mamimiss kita. Mamimiss kita. Mamimiss kita. I'm going to miss you. I'm going to miss you. Mamimiss kita. Second one. Alagaan mo ang sarili mo. Alagaan mo ang sarili mo. Take care of yourself. Alagaan mo ang sarili mo. Alagaan mo ang sarili mo. Alagaan mo ang sarili mo. Take care of yourself. Mamimiss kita. Alagaan mo ang sarili mo. At, syempre, if you're being left behind, someone's leaving, you wanna say, take care. Ingat ka. Ingat ka. Ingat. Ngat ka. Ingat ka. And if you're being left behind and more than one person is leaving, ingat kayo. Ingat kayo. Ingat kayo. Ingat ka. Ingat kayo. Fourth one. Say hi to your mom for me. Ikumusta mo ako kay mami mo. Ikumusta mo ako kay mami mo. Ikumusta. Ikumusta mo ako kay mami mo. Or, ikumusta mo ako kay daddy mo. Daddy mo. Ikumusta mo ako kay daddy mo. Ikumusta mo ako kay ate mo. Ikumusta mo ako kay kuya mo. Or ikumusta mo ako kay uncle mo. Ikumusta mo ako kay auntie mo. Or whoever the person is. Say hi to your mom for me. Say hi to your dad for me. Say hi to your uncle for me. Say hi to your older sister for me. Say hi to your older brother for me. With KINA, example using KINA, and KINA is the plural form of hi. If you wanna say hi to your mom and dad for me. Say hi to your mom and dad for me. Ikumusta mo ako kay, ikumusta mo ako kina mommy at daddy mo. Ikumusta mo ako kina mommy at daddy mo. Ikumusta mo ako kina ate at kuya mo. Ikumusta mo ako kina uncle at auntie mo. Or ikumusta mo ako kina lolo at lola mo. Ikumusta mo ako kina Kara, Mara, John at Angel. And I just wanna add that what if the situation is you're the one who's going to be left behind and more than one person is leaving. So let's say your parents or your friends and you want them to say hi to someone else for you. So what you say is, ikumusta nyo ako kay. Ikumusta nyo ako kay, and then whoever the person is. Ikumusta nyo ako kay uncle. Ikumusta nyo ako kay auntie. Or, ikumusta nyo ako kina auntie at uncle. Fifth one, tumawag ka kapag andun ka na. Tumawag ka kapag andun ka na. Call me when you get there. Tumawag ka kapag andun ka na. Tumawag ka kapag andun ka na. Call me when you get there. Call me when you get there. Balik ka uli. Balik ka uli. If you wanna say, come and visit again, or come back again and visit,
Balik ka uli. Balik ka uli. Balik, balik ka uli. Uli. Come and visit again. Balik ka uli. Maligayang paglalakbay. Maligayang paglalakbay. Maligayang. Maligayang paglalakbay. But it is the English that is often used. Happy trip. Happy trip. 8. Pangwalo. Huwag mo akong kalilimutan. Huwag mo akong kalilimutan. Huwag mo akong kalilimutan. Don't forget me. And if you're saying goodbye to someone and there's some other people with you and you wanna say, don't forget us. Huwag mo kaming kalilimutan. Huwag mo kaming kalilimutan. Huwag mo kaming kalilimutan. And just in case you're saying goodbye to two or more than 2 people and you want to tell them to not forget you, huwag nyo akong kalilimutan. Huwag nyo akong kalilimutan. Huwag nyo akong kalilimutan. And just wanna add, what if you're saying goodbye to friends and you have some friends with you and you wanna tell them to not forget all of you? Huwag nyo kaming kalilimutan. Huwag nyo kaming kalilimutan. I hope it's not confusing, so you could just look on the stickers on the side. Huwag mo akong kalilimutan. Huwag mo akong kalilimutan. Or, huwag kang makakalimot. Huwag nyo akong kalilimutan. Huwag nyo akong kalilimutan. Huwag nyo kaming kalilimutan. Huwag nyo kaming kalilimutan. Huwag mo kaming kalilimutan. Huwag mo kaming kalilimutan. Almost done. Second from the last. Number 9. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Until next time. Last one. Paalam. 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 Goodbye. Goodbye. Ayan lang for this video. Hanggang sa muli. Paalam.